104.7 IFM. Report! Binigyang diinan ng ilang Pangasinense na hindi na dapat pahabain pa sa 6 na taon ang termino ng mga elected barangay at sangguniang kabataan officials dahil sapat na umano ang kasalukuyang 3 taon na panunungkulan. Sa naging panayam ng IFM News tigupan sa ilang residente, nararapat na bigyan din umano ng pagkakataon ng ibang kandidato upang masubukan ang kakaibang estilo sa pamumuno. Hindi po. Bakit? Kasi syempre para mabigyan rin ng pagkakataon yung iba, di ba? Na mabigyan sila ng chance at ma-enhance din yung iba nilang kakayahan. Hindi lang kumbaga nakatutok lang tayo sa isang tao, di ba? Dagdag ng ilan, madalas ay kaanak lang din umano ng incumbent officials ang bagong halal na opisyal, kaya't parehas lamang ang pamamaraan ng serbisyo at nararapat na mapalitan agad lalo kung hindi maganda ang administrasyon. Kapit danire totoo, man pawil ira, numang suginawa na, magkapawil ira. Pero ararami medyo adagabela, di sala tandara. Patuloy na hiling ng ilang Pangasinense ang maayos at malinis na serbisyo publiko sa inihahalal na kandidato upang matamasa ang pagbabago sa buhay ng mga Pilipino. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.